2.0 Hyundai Tucson. Good morning. Ito, share ko lang to ha. Pare-parehas lang naman mekaniko. Pero ito kasi hindi ko alam, baka yung may-ari nag-DIY o may ibang mekanikong gumawa o sila lang. Dinala kasi dito to, servicing lang dati. Ginawa ng kasama ko. Ngayon tinawing balik, malakas yung tulo. Akala namin doon sa filter o drain plug. Pero hindi pala doon tumutulo. Ang makita kong tumutulo dito sa may cylinder head gasket niya. Akala ko noon all seal lang o flywheel seal ano. Sinek namin maigi doon siya sa cylinder head gasket. Sabi ko, ba't kaya nag-leak doon? Wala naman sinasabi yung may-ari o ano, yung story dati. Masasabi, gawin na lang. Kung nag-leak sa cylinder gasket, edi top overall, babukasan yung cylinder head. Ito nga, pagbukas ko ng mga piyesa sa taas, bubukasan ko na ito pinaka-head bolt sa mga to. Kasi ang mga to, kapag nakatorque ng tama, mahigpit talaga. Minsan ginagamitan ko pa ng tubo o pinupukpok pa dito para makalas. Ngayon, ito, sa case na to, maluluwag. So ito hindi ko pa nalubakan mga yan, no? Ito hindi ko pa nalubakan itong isa na ito ngayon. Kamay lang naluluwagan ko. Hindi ko na kailangan gumamit ng tubo. So ibig sabihin hindi na higpitan na maayos to, hindi na i-torque. Kaya ganyan, nag-leak dun sa may cylinder head gasket. Kaya importante pag nag-install ka ng mga head bolt na ganito, main bolt, talagang dapat naka-torque bawat isa. May yung designated torque nila, yung tamang higpit. So ito babaklasin ko ngayon, tatap overall. Titingnan yung cylinder head, kung kailangan ng scheme na rin. Tapos papalitan ng head gasket. Luluwag oh. Pinakamay ko lang, hindi ko na kailangan gumamit ng tubo. So hindi nakatorque ng tama. Start. Start? Wala lang ulo. Kasi yung start mo yun. Wala lang ulo yan. Ano? Maluwag yung mga head bolt niya. O yan, ayan lang yung head gasket niya. O. Hindi nagipitan na masyado yan, kaya ganyan mo nangyari. O yan. Hindi pa palitan likod. Tapos na yun. Napalitan na. Ah, tama tong gasket. To. Yan nga tumagas. Yung nga naman kayo. Hindi sila gumamit ng torque test kaya nagkaganyan. Ayan. Yung sa dulo ang langis dyan. Ito. Ito ang langis dyan. Ito. Ayan yung pressure, di ba? Dyan nga, tama yan dyan. Ito. Bale dito yan nag-leak sa linya ng langis. Ganyan yan eh. Ganyan yan. Diba? Ito. Kasi ang dahilan hindi nakatorque na maayos. Ayan oh. Yan to nga. Ayan oh. Kita nyo, ayan. Ayan oh. Hindi siya nakalapat oh. Kasi ito lapat. Hindi nila inigpitan na maayos. Ito lapat. Oh. Ito, di ba? Ito lapat to. Tiyo, pagdating mo dito, ayan oh. Hindi lumapat oh. Saka yung gasket, hindi ano.
Di mo. Oh, ayun oh, kitang-kita oh, ayun oh. Okay. Bagong top overhauling gasket. Yung mga set niya. Ayan, napapalitan ko na yan. Grind valve na rin diretso. So ito nga, bali nabaklasan natin yung cylinder head. Ano to? Chapor. Meron akong isang video doon sa kung paano ginawa yung process ng pag-grind valve nito sa tappet, pati yung paglilinis ng cylinder head. So panoorin nyo na lang yung isang video ko na yun. Ilalagay ko yung link sa taas. So bali natapos na nga natin ma-prepare na yung cylinder head, mag-grind valve, malinis, matapet. So ito naman block ang ipiprepare natin. Ito nga nililinis ko na para mabuo na natin yung makina. So ganyan, kapag maglilinis kayo ng block, ganyan dapat kakinis. Para yan, naka-ready na bali yan, papatong na natin yung cylinder head niyan. Yan. Dapat ganyan kalinis. So naka-ready na yan, pwede na natin ipatong yung cylinder head natin dahil naka-ready na rin yan. Pati yung compartment niya, ayan, malinis lahat, flower spray natin, paikot. Para pagpatong natin ng cylinder head, okay na, malinis na pati yung engine compartment. So okay na yan. Oh yan, ready na. Start! Ito na nga yung top overhauling gasket natin. Yan lahat. So check natin yung mga yan. Lalo na yun sa cylinder head gasket. Dahil ito yung importante, ito yung nag-leak dati. Kaya nga na top overhaul ito dahil doon sa leaking niya sa langis, sa gilid dito. So ito yung check natin, pati yung higpit nito. So ayan, tama naman yung gasket niya, lahat ng butas. Oil passage niya, yan, ayan. Oil jacket, mga tornilyo, okay. Yung ibang gasket pa, ayan, check din natin yan. Pero, ayan. So, okay naman lahat. Proceed na tayo. So ayan, ipatong na natin yung cylinder at ilalagay na natin yung mga head bolts. Ito yung Taxon, yung walo niya, ganito kaliliit. Tapos yung dalawa dun sa dulo, yung dalawang mahaba. Yung dalawang mahaba, sa dulo siya, doon. So yung maliliit dito sa walo. 2, 4, 6, 8, 10. So ito mga to, naigpitan na natin lahat ng mga kamay, itong mga bolt nya. Ayan, nakalapat na lahat. Ngayon, itatorque na natin isa-isa. So itong mga maliliit, tinorque natin yan ng 80 foot-pounds. Itong malaking dalawa sa dulo, tinorque natin na 90 foot-pounds. Ayan nga, nalagay na natin yung timing belt. Ayan. Sa bago lahat yan, yung timing belt niya, pati yung tensioner bearing sa idler bearing. Sa mga nagtatanong ng kasi minsan sa video ko may mga nagtatanong sa timing. So JN20 Hyundai Taxon. Yung sinabi ko nga dati, ito yung timing niya sa camshaft, up lang to. Ayan, may marking yan. Tapos sa baba, crankshaft, ito.
sa crankshaft, ayan yung timing niya. Makikita nyo yung puti na yun, diretso lang yun doon sa loob, ayun. Yan ang sa crankshaft, dalawa lang yan, sa crankshaft saka sa camshaft. Ayan, twin camshaft, pero ito kasi yung model na to, meron siyang timing change sa likod. Kung nakita nyo sa unang video ko, meron siyang timing change doon. So isa lang ang lumabas na pulley dito sa harap, so isa lang ang pulley ita-timing mo sa camshaft. Ayan, up, tapos sa baba, ayun. Malinaw ha. Tapos yung ano nito, mga ganitong model, pag mag-adjust kayo ng tensioner, ayan, diretso lang yon, yung parang Allen key nya, idiretso nyo lang. Mahigpit talaga yan. Tapos minsan sa unang andar mag-iingay yan, parang mag-iingay, pero ang standard na ano yan, diretso lang yon, yung parang Allen key nya na yan. So ayan, nalagay natin timing belt, i-start muna natin bago kumpletuhin. So ayan, i-start na natin yung tinap-overall natin yung Hyundai Tucson, pero hindi muna natin kinumpleto lahat, nakalagay lang yung timing belt. So huwag nyo muna papansinin yung mga warning dyan. Ang importante, umandar siya. Pag umandar siya, tataas yung RPM. So i-start natin, first start nya. Okay, okay, patay. So okay na yan, umandar na siya, bubuuin na natin. So ayan, umandar na, okay na siya. So subukan natin i-rev ng manual doon sa kanyang accelerator doon. Ayan. So ayan, yung clearance ng valve niyan, yung tinap overall ko siya noon, yung ginrain valve ko siya, 0.015 hanggang 0.020, naglalaro siya doon. So hindi na ako nag-adjust doon kasi okay naman yon. Maximum mo dyan hanggang 0.25. So okay naman yung clearance na yan. So ayan, one click lang siya, mapino naman. So ayan, engine on, start. So ayan, one click siya, walang warning. So tingnan natin sa labas. So ito na yung Hyundai Tucson natin, tinap overall. Walang warning engine, steady yung RPM, kahit ipasok mo ng drive, steady yan. Reverse, ayun, sa transmission nyo lang may konting kalabog, pero labas na tayo doon, basta yung ginawa lang natin yung engine. So sa engine okay na siya, walang high pressure, walang leaking o ano. Okay. So ayan guys, tingnan nyo, mapino yung andar nya, walang inig. So test drive lang to, tapos bibigay na sa customer, okay na.